Hi mga kaminions! Join with me eating crabs and clamshell. Look how big the crab. I was thinking what is the name of the big crab? Usually the Alaskan people eat. And I just remember it's king crab. It's too big. See how big it is. It's not king crab, it's regular crab, but it's half of my face. And I'm so excited to eat this. It's been a long time since I eat crab, so I'm so happy. I really can't deny the sweetness and the juiciness of the crab. It's so heaven. Dahil sa ka-excited kong kumain, natusok pa talaga yung kamay ko. Ayoko na sanang magjowa para hindi ako masaktan. Kaso yung crab naman yung nananakit sa akin. Parang gusto kong manap ng suka. I want to put vinegar on it. It's good pair. Hindi naman masyadong halatang nag-i-enjoy ako sa pagkain ng crab. Halaka, pinapapa ko talaga pati yung mga galamay niya. At nang pagbukas ko, hindi naman gaano ko kadami yung taba niya, pero yung laman niya, shit, ang taba-taba ng laman niya. Kasi hinahanap ko yung yung kulay orange. Pero kahit na satisfied pa rin ako sa laman niya. Nagkulang pa talaga ako. Hala, hinanap ko talaga kung mayroon pang natira. Kasi gusto ko ba siyang papakin. Kinulang pa ako ng crab. Gusto ko pang kumain. I still want to eat. At yung kasama ko naman sa bahay, apakadamot. Ayaw niya akong bigyan. Nagsandok lang siya ng kanya. Di man lang ako pinagsandok. Tingnan nyo kung gaano karami yung nasa plato ko. Literal na nagmukbang talaga ako ng seafood ngayon. Kung mapapansin nyo yung mukha ko, medyo nakakaramdam na ako ng hilo, tsaka medyo pangangati sa katawan ko. Kasi habang discover ko na habang tumatagal sa kakakain ko ng seafood, may allergy ako. Kaya, na-diagnose na ako ng allergy sa seafood, pero kumakain pa rin ako, umiinom lang ako ng gamot. At syempre, ako na to, si Archie na to, tigas ulo, usual. At yun lang guys, nagligpit na kami. Salamat sa panonood. Bye mga kaminions!